So masyado na kasing marami tong ano, alaga nating bonsai. Na ano naman to? Dewey light ba to? Ay, shoutout ulit kay Uncle Melchor tsaka Auntie Susana. Site na paggagawan natin yung ipapatay yung bahay dito. Pag ano malaking para sa barracks. Tapos linggo groundbreaking na rin. Po binlag. So mag-update lang po tayo dito sir dito sa so hindi ko pa po muna ipapakita lahat ng dito. Mga ano aging niya. Where's your kuya? Good morning. So ayan. Good morning po mga boss. Welcome back to our channel. So lakad po natin ngayon Santa Ignacia project. Tapos punta tayo sa Bakabak, kami ng Tarlac. So sign of contract po natin. Bungalow house. So ang groundbreaking po natin sa linggo. So yun po yung schedule po doon. Tapos pagkatapos noon pupunta po tayo sa Alaminos. So update po natin yung project natin doon. So tapos na po yun. So balikan lang po natin ngayon. So yan, dito pala tayo sa bahay. Workshop tayo doon sa ano, sa bonsai. Ayun, ganda. So balikan natin mamaya ito mga boss. Yung ibang doon na workshop doon. Paganda nito ito. Tingnan natin yung iba. Ito maganda rin ito pag natapos. Yan, marami pa So nagbabawas po ako ng ibang bonsai dito mga boss. Kung gusto nyong bumili, pasyal lang po kayo rito. For pick up only. Yan, so masyado na kasing marami tong ano, alaga nating bonsai, medyo magastos na. Yan. Okay, so ano kasi yan pag magpapa-workshop ka, siyempre kailangan mo ng wire. Tapos siyempre may yung abono na ilalagay mo rito. So hindi nang basta-basta abono, osmocot. So medyo may kamahalan din. Itong nandito nasa 600 yata 1 kilo. Tapos yung osmo basket, yung fertilizer basket. Tapos dito 600 din yung 1 kilo. Kaya lang iba't ibang size yung kailangan mo dito. Ayan, so ganun. Tapos yung ano, hindi lang isang beses yung ano, pagwa-wire nito. Habang tumatanda, parami yung magagamit mong wire. So yun, medyo magastos nga lang. Kaya gusto kong magbawas. Pero tinda ko rito mura lang naman. Hindi naman yung mga ginastos ko yun ang mababayaran nyo. So kailangan ko lang magbawas para medyo kumunti yung magagastos natin dito. So tara, punta tayo dun sa Santa Ignacia project. Okay. So ayan, dito na tayo. So gumaganda na. So punta tayo rito sa side. So yun, ngayon lang po natin nailagay itong ano, cladding. Cladding natin. Yan. PVC floated panel para sa WPC pala ito WPC floated panel para sa outdoor. Tapos ito tiles na lang po ito. Yan, ganda na So dito nga pala nagpalit tayo ng kulay dito sa kulay gray na to. So kunin nyo nga yung kulay nito.
Nasa yung ano, yung kulay na ito, yung code niya. Kulay ng kulay gray. Okay na? Yung code niya, nasaan? Yung code ng kulay gray. Kunin mo nga. Palit kasi tayo rito ng kulay. Dati steel gray, ngayon ginawang dark ni architect. So ayan pa yung ano natin. Okay, so kikisamin na rin doon sa bandaron. So PVC yung lalagay natin dyan. So ang wala na lang dito yung mga nasa canopy, canoping ilaw, yung mga yan nandyan. Pero dito sa harap meron na tayong inabang na aluminum profile na ilaw. So meron na siya. Naka ano po siya. Makikita nyo mula dito. Yan, may aluminum profile na siya. Nakalagay. So may diffuser pa yan. Yung driver niya dito na lang namin nilagay para mas madaling i-access. Saan na? Nawala na yata. Yan. Okay. Dewey ano to? Y5. Naku, ano naman to? Dewey light ba to? Anong light? Dewey light. Y132 Dewey light. So yan po yung ano, sun and rain. Yan, ito po yung pumuntang ano dyan, kulay gray. So pakita rin natin mamaya sa Facebook yan. Tapos dito yung mga accessories na lang kulang. Ayan, so okay na to. So nakapag-route na rin ba? Dito hindi pa tapos. Hindi pa tapos dyan, no? Sa iling. So gray, okay na. So yung mga kulay na nilagay namin dito nandun sa FB page po natin. So tignan nyo na lang po dun. Okay. So dito tayo. So nakakalagay na rin lahat ng aircon. So ganun din dito. Accessories na lang kulang, tapos dun sa may knits. Okay. So ito steel gray lang to. Tapos naka Versatex siya. Punta natin. Dito tayo sa kabila. Ayan. Ganda na. Okay. Okay. So ganun din yung accent dito sa likod. Steel gray din. Okay. Okay. Ito pa hindi pa tapos. Ang tiles niyan. Dito. Okay na rito. Yung ano na lang, yung ceiling. Okay. So naka-aluminum profile na rin siya. Kaya lang hindi pa natin mapailaw. Wala pa yung ano, si electrician. Hindi pa na-connect. Pero kompleto na ng ilaw. Center light na lang po yung wala rito. Hindi pala yan. Nagkarik ka to eh. Ano? Gumaganda na. Okay, so tara na. So punta naman tayo dun sa ano, sa Bakabak. Sa inop contract po tayo ngayon kasama sila architect. Ay, shoutout ulit kay Uncle Melchor tsaka Auntie Susana.
Ayan, pinatanggalan na po namin yung nandito na nakaharang para makita yung ganda ng bahay. So tara. Okay, so andito na tayo. Pirmahan na po ng kontrata. Dito muna tayo sa may waiting shade. Hintayin natin si Architect Oliver. So yung site na paggagawan natin, yung ipapatay yung bahay dito. So nalakad na po yung niyan, building permit niya. So mobilize na rin po tayo ng mga materials. Pangbakod na. Okay, so puntaan natin yung site. So ngayon titingnan natin yung dadaanan ng mga sasakyan. Siyempre pag magdi-deliver ng mga buhangin, mga graba, mga materyales. So tingnan natin baka dito yung pwedeng daan. Kaya lang may butas dito eh. May butas, siguro tabunan na lang yan. Pinaararo naman na nila. Pwede na pala dyan magtanim habang nag-ano. So ditong banda po yun. Ito di ba? May nakapararo damot yan. Narado na lang. So dito. Ayan, yung tabunan na lang yan. O baka pwede pa rito. O ditong banda. Dito palang banda mga boss. Itoy? Atay? Hindi fighting nga? Oh, naganda yun. Aji truck tayo Adi pag malayong pagbubuhatan ng mga materialis Okay, mobilize na rin po tayo mga boss. Mobilize tayo para sa bakod ng project natin. Tapos para sa barracks. Tapos linggo groundbreaking na rin tayo. So palipad nga tayo ng drone. Okay, so dito naman tayo sa Manjego, Alaminos, Pangasinan. So kumain lang po kami kanina dyan sa daan. Hindi na namin po binlog. So mag-update lang po tayo rito. So hindi po natin ipapakita lahat kasi sa housewarming na lang po. Okay, dito na tayo sa Alaminos project. So punch list lang yung mga gagawin natin dito. Ito lang yung nagpatagal sa project natin. Kaya hindi natapos yung mga aging na mga WPC. Yung supplier natin naubusan ngayon. Hinintay pa natin na magkaroon para may kabit dito, para may order natin. So dumating naman na. So yun pa yung kakabit po nila ngayon dito sa outdoor, WPC outdoor. So matagal na pong walang nagtatrabaho rito. Tapos nakatira na rin yata sila sir dito sa bahay nila. So ito pa yung mga ikakabit lang po nila rito. Okay.
Yan. So lahat po wala pa pong ano aging yung mga WPC natin. Ay, agi pa sir. Ano ba siya? Ay, lagyan na rin dito. So dito nga pala mga boss, si sir na po yung bumili na ito. Tapos tayo na lang nag-install. So pati itong UV board, ganun din. Si sir na rin yung ano, bumili. Tapos in-install lang po natin. So hindi ko pa po muna ipapakita lahat ng detalye ng bahay kasi sa housewarming na lang. Ayan. Ang balik ikaw tawa? Okay. Ha? Manas lang? Hindi try na kumakay? Ano mga boss, wala kami ginawa dito kundi kumain mga boss. Yan. Merenda. Merenda, yan, salamat kila Sir Marvin tsaka kay Ma'am Michelle. Dagangan mo kasi sir, narinig na Ano Jay? Okay, maglinis lang. And as a consequence, this creature reaches more populated areas. They follow these tracks. Okay, so dito na hindi pa nalagyan. So doon banda halos ano, nalagyan na po doon sa likod. So dito na lang sa harap. Yan, ito. Yan na hindi pa nalagyan ng mga ano, aging niya. Yan. Okay na rin doon. So tapos na rin dito. So ito na lang hindi pa natapos. Yan. Yan, tsaka doon sa dalawang harap. Okay, so tara na. Uwi na rin tayo kasi mag-alas 5 na pagkagandun po sa amin. Yung mga tropa, susunod na lang. So, matatapos pa rin naman sila ngayon. So yung ibang ano dito, gagamitin natin itong baran. Balikan na lang po natin para nilagan natin dun sa umpisa natin project. Tapos yung mga ibang tubo rito, yun, isa pa yung mga ano natin, pull out. Okay, tara na po. Sige sir, salamat. So, ganda pa ako gawin na. Okay. Okay. Let's go. Okay, dito na tayo. 7:35 na ng gabi. So medyo mahaba pa kasi biyahe natin parang 2 oras kasi ano. Hi! Nagulat ako! Hi! Nagulat ako! Opo. Parang monster. Parang siya sa Opo. Dali mo to. Hindi, nawala na yun. Hala. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo? Ay, ng SFA09 IY. Oo. Dapat IY. Meron akong something na pasalubong para sa all. Ito. Ayun. Pakwan. Where's your kuya? Sa bedroom. Wow, daming pakwan dyan. Tapos honeydew, tapos yung watermelon. Ay, melon pala yung isa. Ano? Oh, that's some. Did you like it? Did you like it?
Ha? Hi. Okay ah. Wala si Kuya. Ba't nasa si Kuya? Who is your favorite vlogger? Nawala. Siling lang po yun, sir. Vlog Onilia vlog! Sa siling lang po yun. You're the best vlogger! Wow, thank you. Everyone, subscribe to the video now and click on the video on the screen right now. Bye! Bye.